Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina, lumobo ngayong taon ang bilang ng ating mga kababayan na gumagamit na ng electric vehicles, e-bikes, e-trikes, at electric scooters. Sikat na sikat na ito ngayon dahil nga sa sobrang tipid nito gamitin. Sobrang mura pabilhin kumpara sa kotse o motor. Walang lisensya, walang bayad sa rehistro kada taon, walang checkpoint, walang gas, in short, walang hassle. Kaya naman naglabas na ang LTO o Land Transportation Office ng Administrative Order kung saan kailangan na ng rehistro at lisensya ng ilang e-bike, e-trike at iba pang electric vehicle. Kapag hindi ka sumunod dito, multa ka. O ang mas malala, impound ang dalamong electric vehicle. Ang saya, di ba? E-bike user ka ba? O nagpaplano kang kumuha ng e-trike, e-bike, electric scooter, o anumang electric vehicle? Sakto! Dahil susubukan kong ipaliwanag sa'yo ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa electric vehicles. Pwede mo na ba yan idaan sa EDSA? Kailangan mo na ba iparehistro ang e-bike mo? Magkano ang multa at tubo sa impound kapag nahuli ka? Mga penalties tungkol sa electric vehicles at kung kailangan mo na ba ng lesensya sa paggamit ng e-bike? Ayon sa inilabas ng Land Transportation Office na Administrative Order No. 2021-039, makikita dito ang klasifikasyon, kategorya, mga dapat irehistro at kinakailangang lisensya sa paggamit ng electric vehicles. Ang mga electric vehicles na ito ay nakakategorya depende sa lakas ng kuryente o power rating, sa bilis o speed, mga kinakailangan dalhin habang ginagamit ito tulad ng helmet, rehistro ng sasakyan, at lesensya. At syempre, kung saan lang pwede ito gamitin o intended use. Unahin natin ang personal mobility scooter. Ano nga ba ang personal mobility scooter? Ito ay merong dalawa, tatlo o apat na gulong na may makina na gumagamit ng kuryente sa pagtakbo. May lakas ng kuryente o power rating na 300 watts na kayang tumakbo ng hindi hihigit sa 12.5 km h hour. Ngayon, kailangan pa ba nito ng rehistro, lesensya o helmet? Hindi na kailangan ng rehistro at lesensya para rito. Pero kailangan ng helmet tulad ng ginagamit ng mga siklista o mga nagbabike. Saan naman ito pwede gamitin? Yan, sa private roads tulad ng subdivision, pedestrian walkways, yung mga dinadaanan ng tao sa gilid ng kalsada bicycle lanes at similar lanes designated by proper authorities ngayon ang tanong pwede ba ito sa EDSA pwede Basta doon ka lang sa bicycle lanes. At dapat nakahelmet ka din tulad ng mga siklista. Hindi doon sa gitna ng kalsada. Ngayon, pakinggan natin ang paliwanag ng LTO Division Chief tungkol dito. Pag outside sila ng bicycle lane or yung ibang public roads or national roads na hindi sila pwede, ano pong mangyayari? Sisitahin or papaalisin lang po sila dyan? Ano po ba ang regulations tungkol dyan? Um, sa so ngayon po, uh, hindi po muna sila pagmumultahin. Sisitahin po muna o uh, paalalahanan po sila na bawal po silang dumaan po doon. Ah, hindi pa muna sila, wala pa pong ganon? Wala pa po tayong uh, penalties uh, wala, for wala that? Wala pa po muna, opo. Uh, uh, nagkakaroon po muna tayo ng information education campaign po para malaman po nila kung saan po talaga dapat po sila dumaan. Mm -hmm. And then, uh, paano po naman natin matitiyak na safe din naman po kasi sinabi nyo, since wala rin namang penalties, baka yung iba magpumilit pa rin po sa mga national roads? Uh, Meron pong penalties po sila pag uh, nanghuli na po ang mga enforcers ko natin. Meron pong mga kaupulang uh, uh, penalties po diyan. So existing na po itong penalties ngayon? Yes ma'am. Existing na po yan. Uh, under ano pong, kasi kanina sabi niyo walang penalties eh. Medyo nalito lang po ako. Wala pa pong ganun. Wala pa po tayong uh, uh, penalties wala, for wala that. Wala pa po muna ako uh, uh, po. Wala, for wala that. pa po muna po. Sunod ang electric kick scooter. Huwag malito dahil kamukha lang ito ng personal mobility scooter. Ang kaibahan lang nito ay nakatayo yung driver, yung sumasakay o yung operator. Kung meron kang kick scooter nung bata ka, pamilyar ka dito. Isipin mo na lang na nilagyan ng electric engine ang kick scooter, kaya ito naging electric kick scooter. Ngayon, hindi na rin kailangan ng rehistro at lisensya para rito. Pero, kailangan ng helmet tulad ng mga siklista. Saan ba ito pwede gamitin? Sa private roads tulad ng subdivision, barangay roads, bicycle lanes, at similar lanes designated by proper authorities. Ngayon, pwede ba ito sa EDSA? Siyempre, basta doon lang sa bicycle lane. Pwede sa bicycle lane, Pwede sa EDSA. Basta doon lang sa bicycle lane. At hindi doon sa gitna na kalsada. Dapat maliwanag to sa inyo. Okay? Again, dapat naka-helmet din tulad ng mga siklista. Next category. Ang category L1 o E-Moped 2W. Ano yung ibig sabihin yan? E-Moped 2W. Ano yan? Ipapaliwanag ko. Ang letter E stands for electric. Ano naman ang moped? Ang ibig sabihin ng moped ay motor pedal o mga sasakyan na may motor at pedal. Ang 2W naman ay two wheels. Overall, ang kategoryang ito ay nakadesenyo para lang sa short distance riding o pang malapitang lakaran lang. Ano nga ba ang kabilang sa kategory L1? Dito napapasok ang lahat ng uri ng e-bikes o two-wheel moped type vehicles. Ito ay may dalawang gulong, two wheels na parang bike, meron o walang pedal, gumagamit ng kuryente at kayang tumakbo ng hindi hihigit sa 50 km per Nahati ang kategory L1 sa dalawa. Ang kategory L1A at kategory L1B. Ipaliwanag pa natin. Ang kategory L1A ay mga e-bikes na kayang tumakbo na hindi hihigit sa 25 km per hour. Ito ang mga halimbawa. Ngayon, ang kategory L1A ay hindi na kailangan ng rehistro at lesensya. Matik, kailangan ng helmet tulad pa rin ng siklista. Saan ito pwede gamitin? sa private roads, barangay roads, bicycle lanes, at similar lanes designated by proper authorities. At pwede rin ito gamitin sa national roads, pero for crossing only, tatawid lang. Ito medyo malabo. Pwede sa national roads, pero for crossing only. Ano ibig sabihin ng for crossing only? Tatawid ba ng nakasakay o hindi? Meaning para ba itong tumatawid sa pedestrian crossing? Hmm, Anyway, tingin ko butas to ng administrative order kasi isipin mo, pwede ba ako tumawid sa national road ng isang kilometro ang layo? Kasi kung pwede, ibig sabihin pwede rin akong tumawid ng lima hanggang sampung kilometro ang layo. Siyempre nakasaka yun. Ngayon, kung pwede pala yung ganong kalayo, 5 to 10 kilometers, natatawid ka sa national road for crossing only, tama? Ibig sabihin, pwede pala akong mag-e-bike sa Ross Boulevard papunta sa Barangay Roads. Tatawid lang. O kaya didiretso ako sa Rizal Park papunta sa kilometer zero pero tatawid lang. Plus may bicycle lanes di ba? Ang layo ng sakop ng bicycle lanes dun. Pwede ba yon? Please comment down below kung ano ang tingin nyo dito. Sumunod naman ang kategory L1B. Ang kategory L1B ay mga e-bikes na kayang tumakbo na hindi hihigit sa 50 km per hour. Ang mga halimbawa nito ay ang NWOW Golden Butterfly, Romani Eagle, Mitsushi E-Bikes na sikat na sikat ngayon sa bansa. Ito pa ang mga halimbawa. Ang kategory L1B naman ay kamukha rin ng kategory L1A. Ang kinaibahan lang ay ang bilis ng takbo nito at ang dapat na helmet para rito ay pang motor. Ibig sabihin full face or half face basta pang motorsiklo. Hindi na rin kailangan ng rehistro at lisensya para rito. Ang kagandahan pa nito Pwede ito sa lahat ng local roads. Basta doon ka lang malapit sa dulo ng kalsada. Malapit sa bangketa. Hindi doon sa gitna ng kalsada. Close to the edge, ika nga. Ito pa isa. Pwede ito sa main road at national road. Pero for crossing only. Tatawid lang. Ngayon, hindi ko lang masigurado kung gaano kalayo pwede tumawid. Pero pwede tumawid. Tatawid lang. Ayon pa dito, kailangan mong ibigay ang right of way sa lahat ng tumatakbong sasakyan. Ibig sabihin, alalay ka lang at papaunahin mo ang lahat ng sasakyan dahil delikadong makipagsabayan sa mga ito. Again, ang kategoring ito ay hindi pwede sa gitna ng kalsada. Next, category L2 o e-moped 3W. Ito rin ay moped type pero pang 3 wheels. Ano nga ba ang kabilang sa category L2? Ang mga kabilang dito ay mga electric vehicles na may tatlong gulong, meron o walang pedal, gumagamit ng kuryente at kayang tumakbo ng hindi hihigit sa 50 km per hour. Ito ang mga halimbawa. Nahati rin ang kategory L2 sa dalawang kategorya, ang kategory L2A at kategory L2B. Ipaliwanag pa natin. Ang Category L2A ay mga e-moped trikes na kayang tumakbo na hindi hihigit sa 25 km per hour. Ito ang mga halimbawa. Ang Category L2A ay hindi na kailangan ng rehistro at lesensya. Ang kailangang helmet dito ay tulad din ng para sa mga siklista. Ngayon, saan ba ito pwede gamitin? Pwede itong gamitin sa private roads, barangay roads, bicycle lanes, at pwede rin ito gamitin sa main roads at national roads. Pero for crossing only. Tatawid ka lang. Hindi ito pwede para sa public transport o pamasada tulad ng angkas o joyride. Delikado yan. Mahuhuli kayo dyan at may multa para dyan. Pag-usapan natin ng multa maya-maya. Sunod ang category L2B. Kamukha nito ang category L2A. Ang kinaibahan lang, ay ang bilis ng takbo nito at ang dapat na helmet na para rito ay pangmotor, motor, full face or half face, basta pang motor siglo. Ngayon, kailangan pa ba ng rehistro at lisensya para rito? Oo, kailangan. Kailangan na ng rehistro at lisensya para rito. Ngayon, saan pwede gamitin? Ang kagandahan din ito, pwede ito sa lahat ng local roads. Basta nasa outer right part ka lang ng kalsada o malapit sa bangketa. Hindi pa rin pwede sa gitna ng kalsada. Outermost part of the road, close to the edge. Yan ang exact term ng LTO. Pwede ito sa main road. Pwede rin sa national road, pero for crossing only. Tatawid ka lang. Kailangan mo din magbigay ng right of way sa lahat ng tumatakbong sasakyan. Hindi ito negotiable. Ikaw ang dapat umalalay at papaunahin mo ang lahat ng sasakyan dahil delikado makipagsabayan sa kanila. Dahil na rin mag-anangyari ng sasakyan na ito. Again, hindi ka pwede sa gitna na kalsada at hindi rin ito pwede pamasada. Okay? Okay. Next category. Category L3 o electric motorcycles. Ito ang mga halimbawa. From here on, madali na lang i-categorize o i-classify ito. Dahil ang mga electric vehicles na katulad nito ay nagsisilbing ordinaryong motorsiklo na lang din. Ang kaibahan lang, Di kuryente ito, hindi gasolina. Ang Category L3 ay mga electric motorcycles na kayang tumakbo ng humigit sa 50 km per hour. Kailangan na rin ng rehistro at lesensya para rito. Katulad ng ordinaryong motorsiklo, dapat din ang helmet ay pang motor, full face or half face tulad ng pang motorsiklo. Ngayon, saan ito pwede gamitin? Tulad din ng ordinaryong motorsiklo, pwede ito sa lahat ng uri ng kalsada. Maliban sa mga limited access highways tulad ng expressway kung saan kinakailangan ng mas malakas na speed and power rating ang mga sasakyan. Pwede rin ito pumasada tulad ng angkas at joyride. Sumunod ang kategori L4 at L5 o electric tricycles. Dito napapasok ang lahat ng uri ng e-trikes at electric three-wheel vehicles. Ito ang mga halimbawa. Ang kategori L4 at L5 ay para sa mga electric tricycles na kayang tumakbo ng hindi hihigit sa 26 hanggang 50 km per hour. Kailangan ng rehistro at lisensya para rito. Katulad din ng ordinaryong tricycle. Ngayon, tulad din ng ordinaryong tricycle, hindi na kailangan ng helmet para rito. Saan ito pwede gamitin? Pwede ito sa lahat ng local roads, tertiary national roads, main roads, national roads, pero for crossing only. Tatawid ka lang at dapat malapit ka rin sa bangketa. Hindi ka pwede sa gitna na kalsada. Kailangan mo rin magbigay ng right of way sa lahat ng tumatakbong sasakyan. Hindi ito negotiable. Huwag makipaglaro kay kamatayan. Ang magandang balita, pwede ito pamasada. Tulad din ng ordinaryong tricycle. Ngayon, magkano nga ba ang charge o singil sa pagpaparehistro ng electric vehicle? Ang kategory L2B at L3 ay sisingilin tulad ng motorsiklo na walang sidecar. Ang Category L4 naman ay sisingilin katulad ng motorsiklo na may sidecar. Para naman sa Category L5, L6 at L7, sisingilin ito tulad ng pangkotse. Ngayon, pag-usapan naman natin ang penalties. Ano nga ba ang mga penalties para sa electric vehicles? Una, ang hindi pagsusuot ng helmet. Kasama din dito ang hindi pagsusuot ng helmet ng back rider. Ito ay may penalty na nagkakahalaga ng 1,500 pesos. Sumunod ang pagmamaneho sa maling daan. Halimbawa, nakaibay ka. Tapos nagmamaneho ka sa gitna ng daan. Obstruction ng penalty dyan. O humaharang ka sa dumadaang mga sasakyan. Delikado yan at may multa dyan na isang libong piso. Para naman sa mga registered electric vehicles, ang hindi pagdadala ng ORCR ay may multa na isang libong piso. Ang pinakamabigat ay pagmamaneho ng unregistered or expired vehicle registration na may multa na 10,000 pesos. Ouch! Ngayon, kung hindi ka makapagpakita ng proper identification, rehistro ng sasakyan o katibayan na sayo ang electric vehicle mo, sigurado impound yan. Ganon din kapag napagtripan ka ng enforcer, impound yan. Maging magalang para iwas sa bala. Ngayon kung may tanong ka, may gusto kang linawin, may gusto kang malaman, comment down below lang. At ako nang bahala sa'yo. Gagawa tayo ng video para dyan. Like mo na rin kung nagustuhan mo. Yun lang at maraming salamat.